Ang kwento natin sa video na ito ay tungkol sa isang ordinaryong estudyante na aksidenteng nagkaroon ng kapangyarihan habang naghahanap ng ink brush. Isang gabi ay may isang talentadong makata na nagngangalang libay ang naghihintay na lang sa nalalapit niyang pagpanaw. Dumating dito ang isang lalaki na may-ari ng pen burial para makiusap sa kanya na gawing isang ink brush ang kanyang kaluluwa ng sa ganun umano ay hindi masayang ang kanyang talento. Naglabas ito ng alak para ibigay sa kanya na nagustuhan naman niya. Dahil dito ay nakagawa pa siya ng tula at katapos ay dito na siya naging isang green lotus ink brush. Sinubukan ng lalaki na kunin ito ngunit mabilis itong nakalayo. Makalipas ang ilang taon ay may isang estudyante ng Huaxia University na nagngangalang Luo ang napilitan na kumuha ng elective course na Chinese Ancient Civilization. Ito ay dahil hindi siya kaagad nakapasok sa website ng university para makapili ng gusto niya sanang elective course. Napansin ng kanilang guro na si Mr. Ju na hindi siya nakikinig kaya tinanong tuloy siya tungkol sa origin ng mile long white hair. Dahil hindi niya ito alam ay sumagot na lang siya ng kahit ano dahilan para pagtawanan siya ng kanyang mga kaklase. Nagboluntaryo ang isa niyang kaklase na si Zing para sagutin ang tanong ni Mr. Ju at katapos ay itinulak siya nito para humingi umano siya ng tawad sa kanilang guro. Hindi siya sumang-ayon sa pinapagawa ni Zing kaya nagpumiglas siya na nagdahilan para mesagi niya ang mesa. Dahil dito ay nahulog tuloy ang baso at ang isang ink brush pero buti na lang ay mabilis niyang nasalo ang baso. Ngunit ilang sandali lang ay dito niya na napagtanto na naapakan niya pala ang ink brush. Kagad siyang pinasama papunta sa opisina ng direktor para pag-usapan ang nagawa niyang kasalanan. Pagkadating nila dito ay nagkunwari si Zing na humihingi ng tawad sa nagawa niya para ito ang magmukhang bida. Katapos ay pinagalitan din siya ng direktor at sa galit nito ay gusto sana nito na huminto na lang siya sa pagpasok at ibagsak ang elective course. Ngunit biglang nagsalita si Mr. Ju at dito na nito sinabi kung gaano kahalaga ang ink brush na naapakan niya. Isa pala itong pineapple texture wolf hair brush at para umano makabawi siya ay naatasan siya na maghanap ng katulad din nito. Kinabukasan ay kaagad siyang naghanap ngunit umabot na sa sampung flea market ang napuntahan niya at wala pa din siyang nahahanap. Habang nagtitingin-tingin siya ng mga ink brush ay nakita niya si Zing. Nagtaka siya kung bakit din ito naririto kaya sinundan niya ito. Binisita pala nito ang shop ng kanyang Uncle Zhao para din magtanong kung meron itong pineapple texture wolf hair brush. Bagamat wala itong ganitong ink brush ay may nautusan na umano ito para maghanap sa ibang shop. Dahil naririnig ni Luang usapan ng mga ito kaya nalaman niya na gusto na naman ni Zing na magpakitang gilas kay Mr. Ju. Ilang sandali lang ay may nahanap na ang nautusan ni Zhao at ito ay matatagpuan umano sa Changchun Thrift Shop. Sa sobrang tuwa ni Zing ay niyaya niya munang kumain si Zhao kaya sinamantala ni Luo ang pagkakataon na ito para unahan si Zing. Kagad siyang nagtungo sa Changchun Thrift Shop at pagkadating niya dito ay hinarap siya dito ng isang magandang babae na nagngangalang Rong. Hindi siya makapaniwala na makakakita siya ng dalaga dito kaya sinabi ni Rong na pagmamayari ng kanyang lolo ang shop na ito at tumutulong lang umano siya sa pagbabantay. Hindi naman na nagsayang pa ng oras si Luo at kaagad na sinabi kay Rong ang kanyang sadya. Kinuha ni Rong ang ink brush pero ayon dito na kailangan umano muna nilang hintayin ang lolo nito kung gusto niya itong bilhin. Bigla namang may pumasok din dito na isang lalaki pero alam na ni Rong kung ano ang sadya nito. Nagpakilala itong si Chang Ching mula sa Zug family at gusto sana nito na makausap ang lolo ni Rong na si Mr. Shiren. Pero pinalis lang ito ni Rong kaya nainis ito at binalaan si Rong. Dito na nakialam si Luo dahilan para mapilitan na si Changqing na gamitin ang kanyang kapangyarihan. Tumilapon si Rong kay Luo kaya matagumpay na nakuha ni Changqing ang pakay niya dito na isa ding ink brush. Pero walang balak si Rong na hayaan na lang ito at ginamit din niya ang kanyang kapangyarihan para atikihin ito. Ginamit niya ang kanyang brush spirit na tinatawag na snowstorm ink brush. Dahil dito ay ginamit na din ni Changqing ang kanyang brush spirit na tinatawag namang cloud rider ink brush. Naglaban silang dalawa kaya naisipan ni Luo na umalis na lang dito. Pagkaatake ni Rong ay natamaan niya ang kinuha ni Changqing na isa ding brush spirit at sakto itong tumilapon kay Luo. Dahil dito ay nakuha tuloy ni Luo ang kapangyarihan ng brush spirit na ito. Kagad siyang inatake ni Changqing na madali lang niyang naiwasan. Nang umatake ito muli ay tinapatan niya ito kaya nagkaroon ng pagkakataon si Rong na mapuruhan ito. Muli itong umatake pero mabilis na nakagawa si Luo ng barrier. Napilita na lang ito na umatras at nanghina naman si Luo dahilan para bumagsak ito. Nang magkamalay siya ay sakay na siya ng isang bangka at nasa lugar siya na hindi pamilyar sa kanya. Kaya nagtaka siya kung papano siya napunta dito at napansin din niya ang kakaiba niyang kasuotan. Ilang sandali lang ay bigla na lang may lumitaw na ipo-ipo dahilan para mahulog siya sa tubig. Dito na siya nagising dahil panaginip lang pala ang mga iyon. Matapos niyang mapansin ang panyo ay bigla namang pumasok dito si Larong at Mr. Sheeran. Sinabihan siya ni Mr. Sheeran na nagkaroon umano siya ng lagnat dahil sa mga deadly coal artifacts sa shop kaya nawalan siya ng malay Pero kagad niyang sinabi ang mga nasaksihan niya at ang ink brush na pumasok sa kanyang dibdib na siyang dahilan kaya nawalan siya ng malay Natawa dito si Mr. Sheeran dahil guni-guni lang umano niya ang mga iyon Bigla niyang naalala ang pakay niya dito kaya sinabi din niya ito kay Mr. Sheeran Ngunit ayon kay Mr. Sheeran ay nabili na umano ito kanina ng isang lalaki na nagngangalang zing dahil dito ay muli siyang nanghina at nagpa siya na lang na umuwi na. Pero bago paman siya makalabas ng shop ay may ibinigay sa kanya sila Mr. Sheeran na isa ding ink brush bilang kapalit sa nangyari sa kanya. Pinayuhan siya na itago ito at mas mahalaga pa umano ito kumpara sa hinahanap niya. Pagkadating niya sa eskwelahan ay namamroblema pa din siya dahil hindi siya ang nakakuha sa pineapple texture wolf hair brush. Pero bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya ni Mr. Ju na maliban sa kumuha o mano siya ng ink brush ay gusto din ito na may matutunan siya. At dahil mas maganda ang dala niyang ink brush ay naisip niya na mas matutuwa si Mr. Ju sa kanya. Kagad siyang tumungo sa opisina ni Mr. Ju ngunit sakto namang patungo din dito si Zing kaya nagkasabay sila. Pagkadating nila dito ay kagad na ipinakita ni Zing ang dala niyang ink brush na ikinatuwa ni Mr. Ju akala niya ay walang dalang ink brush si Luo ngunit nagulat na lang sila nang ipakita ni Luo ang dala niyang ink brush nang hinawakan ito ni Mr. Ju ay nanginginig pa ang kanyang mga kamay dahil hindi siya makapaniwala sa nakikita niya Kagad niya itong sinubukan kaya natawa na lang siya sa sobrang pagkamangha niya dito dahil hindi din makapaniwala si Zing ay pinaalala ni Mr. Ju ang four virtues ng isang ink brush Bigla namang nabanggit ni Luo ang kahulugan ng bawat virtue ngunit nang pinuri siya ni Mr. Zhu ay dito lang siya nagtaka kung bakit kaya alam niya ang mga ito. Habang binabanggit ni Mr. Zhu ang ibang dahilan bakit namamangha siya sa ink brush na dala ni Luo ay pumasok naman sa imahinasyon ni Luo na may sinusulat siyang tula. Nang binigkas niya ito ay tumumpak na naman siya sa ibig sabihin ni Mr. Ju. Bukod sa nakuha niyang ink brush ay naisip din ni Mr. Zhu na marami kaagad siyang natutunan kaya pinuri siya nito. Kinagabihan ay pumunta siya sa computer shop kung saan ang kaibigan niyang Siyan ang bantay dito. Makalipas ang ilang minuto matapos niyang maglaro ay bigla na lang may lumitaw na imahe sa kanyang computer. Tiningnan niya ito at nagawa niyang mabasa ang mga ancient characters na nakasulat sa stone tablet kaya nagtaka siya. Ilang sandali lang ay narinig niya na parang may kasagutan siyan at nang pinuntahan niya ito ay kaharap pala nito ang isang grupo ng kalalakihan na pare-parehong mga lasing. Umatake ang mga ito sa kanila kaya napilitan silang makipaglaban. Nang matatamaan na sana si Luo ay dito niya na nagamit muli ang kanyang kapangyarihan. Nagawa niyang mapabagsak ang pinuno at nang gagantihan na siya ng iba ay mabilis siyang nagteleport. Dahil dito ay pinunterya na lang ng mga kalaban si Yan kaya muli siyang bumaba at binugbog ang mga ito. Dito na natakot sa kanya ang mga ito kaya napilita na ang mga ito na umatras. At katulad ng dati ay nanghina ulit siya pero hindi na siya nawalan ng malay. Habang pabalik na siya sa kanyang pwesto ay inalala niya muli ang mga nangyari sa shop at mga pagbabago sa kanyang katawan at sigurado na siya na hindi pa naginip ang mga ito. Naisip niya na baka dahil ito sa ink brush kaya nag siya ng magandang codename para sa kanya. Pero dahil sa maraming enerhiya ang nawala sa kanya ay nakatulog siya dito. Na siya na nasa ibang bahay na siya at ilang sandali lang ay nakita niya dito ang isang lalaki na papalapit sa kanya may binibig kasi itong suicide poem at nang nasa harapan niya na ito ay dito na siya nagising nagpa siya na lang siya na umuwi na at habang naglalakad na siya sa labas ay may bigla siyang narinig na boses na tumatawag sa kanya nang makita niya sa kanyang likuran ang nakakatakot na nilalang ay mabilis siyang tumakbo nang nasa kalsada na siya ay nawala ito sa likuran niya dahil nasa harapan niya na pala ito nakaagad siyang sinakal sinubukan niya itong suntukin pero hindi niya magamit ang kapangyarihan niya Buti na lang ay dumating dito si Rong kaya napabitaw sa kanya ang nilalang na ito Tinanong siya ni Rong kung nasa na umano ang ink brush na ibinigay ng mga ito sa kanya kaya nalaman nito na ibinigay niya ito sa iba Nang papalapit na sa kanila ang kalaban ay dito na ito tinapos ni Rong Bumalik ito sa anyong ink brush na ayon kay Rong ay tinatawag itong brush puppeteer Marami pang tanong si Luo tungkol sa mga brush spirit kaya minabuti ni Rong na iharap ito sa kanyang lolo dito na nalaman ni Luna ang inkbrush na ibinigay sa kanya ang siya palasan ng pangontra sa brush puppeteer. Kaya sinabi niya din na kung ipinalam lang umano sa kanya ang katotohanan ay hindi niya sana maiisipan na ibigay ang inkbrush sa iba. Ayon naman kay Mr. Sheeran na ayaw lang umano nito na madamay siya sa mga panganib. Para mas maintindihan niya ang kasalukuyan niyang sitwasyon ay may ikwenento ito sa kanya. Tungkol ito sa may-ari ng pen at hindi kilalang manunulat sa pagitan ng Qin at Han Dynasty kung saan sinusunog ng mga tao dito ang mga libro at nililigpit ang mga scholars. Nasaksihan nito ang mapait na sinapit ng mga scholars kaya nangako ito sa kanyang sarili na kailanman ay wala ng talento ang masasayang pa dahil pro-protektahan niya ang mga ito. Para mangyari ito ay tinitipon niya ang mga kaluluwa ng mga scholars at ginagawa itong mga brush spirits para maipamana sa hinaharap. At ang brush spirit na nasa katawan ngayon ni Luo ay si Libay na ikinatuwa naman ni Luo dahil kilala ito bilang poetry king. Ilang sandali lang ay biglang napatayo si Mr. Sheeran at nilabanan ng isang lalaki na siya palang chief ng Zog family na si Mr. Lee. Sinabi ni Rong kay Luo na ito umano ang gustong magligpit sa kanya. Sinubukan ni Rong na atikihin ito pero madali lang itong nasangga ni Mr. Lee. Pagkaganti nito ay balak sana itong sanggain ni Luo at buti na lang ay mabilis itong nasangga ni Mr. Sheeran. Sinabihan ni Mr. Lee si Mr. Sheeran na sa kanya lang umano dapat mapunta ang Seven Docks of City Guan. Dahil hindi ito alam ni Luo ay sinabi ni Rong sa kanya na ito ang Seven Superior Brush Spirits na nilikha ng Pen Burial Owner at isa sa mga ito ay ang Levi's Green Lotus Brush. Balak ni Mr. Lee na makuha ang brush na ito at para mahiwalay ito sa host ay kailangan munang mailigpit ang host na walang iba kundi si Luo. Ilang sandali lang ay napabagsak ni Mr. Lee si Mr. Sheeran at nang sinundan ito ng atake ni Mr. Lee ay dito na umaksyon si Luo. Pero kagad naman siyang ginantihan ni Mr. Lee at nang ililigpit na sana siya nito ay mabilis itong sinangga ni Mr. Sheeran at nagawa din itong ma-counter. Nagpa siya na lang si Mr. Lee na umatras muna pero nagbabala ito na babalik umano siya. Matapos makarecover ni Mr. Sheeran ay sinabihan niya si Luo sa posibilidad na marami pang panganib ang darating sa kanya. Kaya kailangan nila ngayon na makahanap ng paraan para maihiwalay ang brush sa katawan niya. Pero sa ngayon ay kailangan niya munang matutunan kung paano kontrolin ang brush spirit para na din maprotektahan niya ang kanyang sarili sakali mang may mangyaring masama kina Mr. Sheeran. Nangako naman siya na pag-aaralan niya ito at dahil kailangan pang magpagaling ni Mr. Sheeran ay nagboluntaryo si Rong na siya nalang umano muna ang magtuturo kay Luo. Kinabukasan ay sumama si Rong kay Luo sa eskwelahan para manghiram ng poetry collections na isinulat ni Libay at gusto nito na tandaan itong lahat ni Luo. Nang makahiram na sila ay pamuesto sila sa tahimik na lugar para makapag-focus ng maayos si Luo. Habang ipinapaliwanag ni Rong ang mga dapat pang matutunan ni Luo para mas maintindihan ang brush spirit ay nasa di kalayuan lang pala nila si Zing. Dahil dito ay narinig nito ang tungkol sa mga brush spirits kaya naging interesado din ito na maghanap nito. Kagad siyang nagsimula sa paghahanap ngunit kahit anong gawin niya ay wala siyang mahanap na tungkol sa brush spirit. Makalipas ang ilang oras ay tinamad na si Luo sa paulit-ulit na pinapagawa sa kanya ni Rong kaya humingi siya ng pahinga. Dahil dito ay sinabihan siya ni Rong na kahit magpahinga na lang umano siya habang buhay sakaling atikihin siya muli ng Zog family. Naisip niya na baka may kilala si Rong na pwedeng tumulong sa kanya ngunit ayon kay Rong na dahil sa kapangyarihan ng Zog family ay walang may nangangahas na kumalaban sa mga ito. Muling nagbigay si Rong ng importanteng impormasyon kung paano mabilis na makokontrol ni Luo ang Brush Spirit. At ito ay kung mahahanap niya umano ang pinagmulan at katangian nito. Kinausap naman ni Zing ang Uncle Zhao niya para humingi ng pabor dito. Gusto niya na makausap ang nakilala nilang babae sa Antique Brush Study Gathering na si Miss Chin dahil baka umano maging interesado ito sa ipapakita niyang brush dito. Sa isang nayon na tinatawag na Way Village ay nag ikot dito ang tinutukoy na babae ni Zing na si Chin na parang may hinahanap. Ilang sandali lang ay nakita niya na ang kanyang hinahanap at ito pala ay ang Way Mansion. Ngunit nang papasok na sana siya dito ay bigla naman siyang sinuway ng bantay dahil isa umano itong pribadong bahay. Dahil dito ay nagkunwari na lang siya na naligaw umano siya sa paghahanap ng CR. Bago siya umalis dito ay nagselfie muna siya kasama ang malaking gate. Kinagabihan ay sinimulan niya na ang kanyang misyon na pasukin ang mansyon na ito. Madali lang niyang natalo ang nakabantay sa gate kaya nagawa niya kaagad na makapasok. Makalipas lang ang ilang minuto ay matagumpay niya nang nakuha ang kanyang pakay kaya napaalerto ang lahat ng mga bantay para dakpin siya. Isinama naman ni Luo si Rong sa computer shop ni Yan para ipakilala ito dito. Katapos ay nagpasya sila na gumamit na din ng computer para maipakita naman ni Luo kung saan siya magaling. Nilaro nila ang paboritong nilalaro ni Luo ngunit hindi akalain ni Luo na tatalunin lang siya ni Rong. Dahil dito ay wala nang nagawa si Luo kundi ipagpatuloy muli ang gustong ipagawa sa kanya ni Rong. Gusto nito na kasi niya mga tula ni Libay pero kailangan niya din itong intindihin. Hanggang sa makatulog siya kaya muli niyang napanaginipan ang paulit-ulit niyang napapanaginipan na suicide poem kaya nagising siya bigla. Dahil nakatulog din si Rong ay nilagyan niya na lang muna ito ng kumot. Habang pinagmamasdan niya ito ay naisip niya na kaya niya na sigurong protektahan ang kanyang sarili dahil nagawa niya naman ng masing sa kanyang sarili ang green lotus brush vestige at marami-rami na din ang nabigkas niyang tula ni Libay. Kailangan niya lang ngayon na mabawi ang coreless ink brush para hindi na din kailanganin pa na protektahan siya. Tinawagan niya si Mr. Ju para sana hiramin ang coreless ink brush ngunit hiniram din pala ito ni Zing. Pero naisip niya din kaagad kung saan ito posibleng dalhin ang brush kaya nagtungo siya dito. Ito ay sa shop ng Uncle Jow nito ngunit pagkadating niya dito ay nagulat siya nang makita si Jow na nakahiga sa labas. Tatawag na sana siya ng tulong nang biglang nagising si Jow at itinuro nito ang loob ng shop. Dito na dinagreact ang brush spirit na nasa loob ng katawan niya. Nang sinilip niya ang loob ay nakita niya si Miss Chin at kaharap nito si Zing na parang hirap na hirap sa ginagawa sa kanya. Nire-refine pala ni Chin ang coreless ink brush na nasa loob na ng katawan ni Zing para maging brush puppeteer niya na ito. Nag-isip si Luo ng paraan kung paano matutulungan si Zing. Naisip niya na gamitin ang Zog family para takutin si Chin. Para mas mapaniwala ito ay ipinakita niya din ang kapangyarihan ng kanyang brush spirit. Dahil dito ay nakaramdam na ng takot si Chin at kaagad na humingi ng tawad. Tuwang-tuwa naman si Luo dahil totoo pala talaga ang sinabi ni Rong na walang sino man ang gustong makalaban ng Zog family. Pero nang tinawag niyang master si Mr. Lee ay dito na napagtanto ni Chin na nagsisinungaling lang siya. Dahil dito ay kagad na ginamit ni Chin ang kanyang angular ink brush para dakpin siya. Nagtataka naman siya at paulit-ulit na inisip kung saan siya nagkamali. Bagamat hindi pa alam ni Chin kung anong brush spirit ang gamit niya ay nagpa siya pa din ito na iligpit na lang siya para makuha ang kanyang brush spirit. Ginamit nito ang kapangyarihan ng kanyang brush spirit para sakalin si Luo. Dito na nagpa siya si Luo na bigkasin ng suicide poem na parati niyang napapanaginipan kaya nagkaroon siya ng malakas na kapangyarihan dahilan para magawa niyang makawala sa pagkakasekol Dahil din dito ay nalaman na ni Qin ng green lotus brush vestige ang kanyang spirit brush Muli siyang nagbigkas ng tula ni Libay para atikihin si Qin at dito na sila nagpalitan ng atake Napilitan si Qin na gumamit ng espada pero wala itong nagawa sa sumunod na atake ni Luo nang aatake na muli si Luo ay bigla na lang siyang naubusan ng enerhiya. Bigla ding nawala si Chin, pero naiwan naman ito ang brush na nanakaw nito sa Brush Library. Kinuha ito ni Luo pero pagkadating nila sa computer shop ni Yan ay hindi niya namalayan na nahulog pala ito. Sinubukan ni Rong na tingnan ang kalagayan ni Zeng pero ang tanging magagawa lang umano niya sa ngayon ay pabagalin ang refinement. Biglang dumating dito ang ama ni Zeng dahil tinawagan pala ito ni Zhao. Kinuha nila si Zing para dalhin sa hospital at nagbigay ito ng pera kay Luo bilang pasasalamat sa ginawa niya. Habang ikinikwento ni Luo kay Rong ang mga nangyari kanina ay naalala niya ang naiwan na brush kanina ni Chin. Dito niya na napagtanto na wala na pala ito sa kanyang bulsa. Nakita naman ito ni Yan at nang binuksan niya ito ay biglang lumabas mula dito ang brush kaya pagkadating nila Luo ay sakto itong pumasok sa katawan ni Tiningnan ni Rong ang lalagyan ng brush kaya nalaman din niya kaagad na isang brush spirit ang pumasok sa katawan ni Yan kaya hinintay na lang nila na magising ito. Nang magkamalay na si Yan ay napagtanto na nito na may tinatago si Luo. Kinausap muna nito si Luo dahil gusto pala niyang makumpirma kung mabuti ba o masama si Luo. Inakala nito na mga secret agent sila Luo kaya naisip din nito na baka siya ang bago nilang miyembro. Kagad itong nagpa siya na puntahan si Zing sa hospital dahil nababahala ito na baka may umatake muli kay Zing. Pagkadating nila sa hospital at habang hinihintay nila na magising si Zing ay dito na din nagising ang kapangyarihan ng brush spirit niyan matapos siyang makakita ng dugo. Ngunit ilang sandali lang ay bigla namang may makapal na usok ang dahan-dahan na lumalapit sa kanila. May kasama itong mga makukulay na mga string at ang sino mang nakakapitan ng na mga ito ay napapasok sa ilusyon. Nang mabiktima din si Rong ay nagawa ni Luo na magamit ang kanyang kapangyarihan at kaagad na iniligtas si Rong. Pagkaatake muli ng mga string ay mabilis na lumika si Rong ng panangga. Ngunit ilang sandali lang ay gumamit na ng mga brush puppeteer ang kalaban kaya kaagad na nasira ang barrier. Nilabanan nila ang mga ito at habang abala sila sa mga ito ay sinamantala naman ang kalaban na atikihin si Rong gamit ang string. Kagad itong nilapitan ni Luo pero nang mailigtas niya na ito ay siya naman ang napuruhan ng brush puppeteer. Inihagi siya papunta kay Yan at nang mahawakan siya ni Ian ay bigla namang naghilom ang kanyang sugat. Tumilapon din kay Yan si Rong kaya napagaling din niya ang mga natamong sugat ni Rong. Dahil dito ay nagkaroon ng lakas ng loob si Yan na labanan ng mga brush puppeteer. Tuwing nagkakaroon siya ng pinsala ay ginagamit lang niya ang kanyang kapangyarihan para pagalingin ito. Hanggang sa makalapit na siya sa tunay nilang kalaban na si Chun at miyembro din ng Zog family kaya ito na ang binugbog niya. Sinubukan pa ni Chun na umatake pero hindi ito umubra. Pagkalapit nila Luo ay mabilis na hinawakan ni Chun ang kamay niyan para sana pagalingin ang kanyang sarili ngunit kabaliktaran ang nangyari. Dahil dito ay tumakbo na lang ito kaya pinabayaan na lang nila ito. Dito na din unti-unting nawala ang makapal na usok at nalaman nila na sila lang pala ang nakakakita dito. Muling pinuntahan ni Luo ang kwarto ni Zing at nakita niya dito si Mr. Ju. Nang kinausap niya ito ay alam na din pala nito na kaya nagkaganito si Zing ay dahil sa Zog Brush. Nagtaka siya na Zog Brush ang tawag ni Mr. Ju sa Corless Ink Brush kaya ipinaliwanag ni Mr. Ju kung bakit tinawag din itong Zog Brush. Matapos nilang mag-usap ay inihatid muna ni Luo si Mr. Ju palabas ng hospital. Pagkabalik niya ay nakita niya si Rong sa hagdan kaya nilapitan niya ito. Dahil dito ay aksidente niyang narinig ang usapan nila Rong at Mr. Sheeran kaya nalaman niya na may tinatago pala ang mga ito sa kanya. Kagad niyang kinumprante si Rong at dito na inamin ni Rong na plano umano ni Mr. Sheeran na gamitin ang Green Lotus Brush Vestige na nasa loob ng katawan niya para matrak ang Seven Dukes of City Guan. Pagka uwi ni Rong ay kagad niyang ipinaalam sa kanyang lolo ang mga nangyari. Dahil dito ay sinabi ni Mr. Sheeran na kung ayaw umano ni Luo ng madaling paraan ay gagamitin na lang nila ang mahirap na paraan. Katapos ay nagpatulong siya kay Rong na dalhin siya sa kanyang kwarto dahil gusto niyang magpahinga. Pagkaalis ni Rong ay may kinuha siyang maliit na lalagyan sa ilalim ng kanyang higa na naglalaman ng isang paper slip. Inis na inis naman si Luo habang inaalala niya ang mga sinabi sa kanya ni Rong. Ilang sandali lang ay nakasalubong niya si Chin kaya inakala niya na si Zing ang pakay nito ngunit pati din pala siya dahil sa pagkuha niya umano ng brush spirit na naiwan nito. Alam nito na hindi siya miyembro ng Zog family kaya naisip nito na miyembro siya ng Wei family na kagad naman niyang itinanggi. Dahil dito ay inalok siya nito na magtulungan na lang umano sila na makuha ang Seven Dukes of City Guan. Dagdag pa ni Chin na kaya din niya umanong pagalingin si Zing kaya napaisip na dito si Luo. May hinala si Luo na posibleng gamitin lang din siya ni Chin pero pumayag na lang siya basta pagagalingin muna nito si Zing. Kagad siya nitong hinila para umano kunin ang mga gagamitin nito kay Zing. Nang nasa sasakyan na sila ni Chin ay may kinuha itong bagay pero paraan lang pala niya ito para hindi kagad makapalag si Luo sa gagawin niya. Mabilis na nawala ng malay si Luo kaya isinakay siya kaagad sa sasakyan. Pagkaalis nila ay sakto namang padating din si Rong daladala na ang paper slip na ibibigay sana nito kay Luo. Kaya pagkapasok niya ng hospital ay siyan lang ang nakita niya. Nang magkamalay si Luo ay sinusubukan niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan pero hindi niya ito magawa dahil sa talisman na idinikit sa dibdib niya. Dahil dito ay inutusan niya na lang ang kanyang cellphone na tawagan si Yan. Pero hindi sila nagkausap dahil ibinaba na siya ni Chin para dalhin sa Ferren Temple. Balak ni Chin na dito isagawa ang pagligpit sa kanya para makuha na nito ang Green Lotus Brush Vestige. Pagkaatake nito ay sinangga ito ng monghe na si Bid. Kilala nito si Chin dahil alam nito na si Chin ang nagnakaw ng Brush Spirit sa Way Brush Library. Inatasan nito si Zoo na kalabanin si Chin na kaagad namang sinunod ni Zoo. Naglaban silang dalawa pero hirap na hirap si Chin na makipagsabayan kay Zoo. Dahil dito ay ginamit ni Chin si Luo na maging panangga kaya nakaatake ito kay Zhu. Dito na ito nagkaroon ng pagkakataon para makatakas. Nang nilapitan ni Bid si Luo ay nakita niya ang talisman kaya nalaman niya na may brush spirit din si Luo. Sinubukan pa itong itanggi ni Luo ngunit alam din ni Bid na ang Green Lotus Brush Vestige ang kanyang brush spirit dahil sa tula ni Kuihao na nakasulat sa talisman. Dahil dito ay inakala ni Loho na mga kalaban sila Bid at susubukan sana na gamitin ang kanyang kapangyarihan ngunit napigilan ito ni Bid. Hindi na ito pinilit pa ni Loho at nakipag-usap na lang ng mahinahon kay Bid. Dito na din nila napag-usapan si Mr. Sheeran dahil kilala din ito ni Bid. Ikwento nito ang nangyari dalawampung taon na ang nakakaraan kung saan pinag-away-away umano ni Mr. Sheeran ang mga tao at katapos ay bigla na lang itong nawala. Bigla nilang naramdaman na may iba pang tao sa paligid kaya mabilis itong pinuntahan ni Zhu. Ito pala ay si Yan kaya inawat din kaagad ni Luo ang labanan nila ni Zhu. Nagtataka naman si Luo na natunton siya ni Yan kaya ipinakita ni Yan ang kanyang cellphone. Dahil din dito ay narinig din niya umano ang usapan nila Luo at Bid kanina. Kaya sinamantala niya na din ang pagkakataon na ito para alamin kung ano ang tawag sa kanyang brush spirit na ayon kay Bid ay ito umano ang eyebrow drawing brush. Bigla na naman silang nakarinig na may pumasok dito kaya ginamit ni Bid ang kanyang kapangyarihan para makapagtago sila. Nakita nila si Chang Ching bitbit ang isang lalaki at dahil walang ideya si Luo sa binabalak nitong gawin ay sinabi ni Bid na balak umano nito na kunin ang brush spirit sa lalaki. Ito din umano ang dapat sanang gagawin kanina ni Chin sa kanya. Nang sasaksakin na ni Chang Qing ang lalaki ay dito na napilitan sila Luo na magpakita. Dahil dito ay tuwang-tuwa si Changqing sa sapagkat dalawang Seven Dukes of Citygo na umano ang makukuha niya. Kaya dito na dinalaman nila Luo na isa din sa Seven Dukes ang Brush Spirit na nasa loob ng lalaki. Pagkaatake ni Changqing kay Luo ay mabilis na kumilo si Zhu para sanggain ito. Ginamit ni Changqing ang kanyang kapangyarihan kaya napagamit na din si Bid ng kanyang panangga. Nagpatuloy ang labanan nila Chang at Zhu at dahil hindi makasabay si Chang kay Zhu ay gumamit na ito ng isa sa pinakamalakas niyang atake na nagdahilan sa pagkawazek ng barrier ni Bid. Muling umatake si Chang at kahit inubos na ni Bid ang natitira niyang prayer beads ay hindi pa din ito umubra sa lakas ng atake ni Chang Ching. Pagkaatake nito kay Luo ay sinubukan pa itong pigilan niyan pero wala din siyang nagawa. Sinimulan na ni Chang ang pagkuha sa brush spirit ng lalaki at matagumpay niya itong nakuha. Isusunod niya na sana si Luo pero bigla naman siyang inatake niyan Ipinakita niyan kay Luo na meron na ulit siyang magagamit na kapangyarihan at balak niya itong gamitin kay Changqing Kaya nang hinawakan ni Changqing siyan ay sinamantala niyan ang pagkakataon na ito na gamitin ang kanyang kapangyarihan Ngunit ang lalagyan ng brush ang kanyang natamaan kaya kusang lumabas mula dito ang brush spirit Naisip ni Luo na baka ang abilidad ng brush spirit ni Yan ay ibalik ang oras at hindi ang magpagaling Biglang hinila ni Changqing si Luo habang abala pa din ito sa pagdakip sa brush spirit Pero nagulat na lang sila nang bigla na lang itong pumasok sa katawan ni Luo Dito na din nalaman ni Luo ang tawag sa brush spirit at ito ay ang pupil markang ink brush Gamit ito at ang green lotus brush vestige ay nakapagpalabas siya ng dragon at pinaatake ito kay Changqing Alam ni Changqing na hindi niya na makakaya pang labanan si Luo kaya nagpasya na lang itong umatras Sinuri ni Bid ang katawan ni Luo at nakumpirma niya na dalawang brush spirit nga ang nasa loob ng katawan ni Luo. Kailanman ay hindi pa ito nangyari at ayon din sa alamat na kapag maraming brush spirit ang kunin ng isang host ay masasawi na lang ito bigla. Habang namang problema si Luo dito ay naalala niya na meron palang pinapabigay si Rong sa kanya. Isa umano itong ligtas na pamamaraan para tanggalin ang brush spirit sa katawan niya. Nang binasa nila ito ay nabanggit dito ang pen burial pero hindi nila ito masyadong maintindihan kaya binasa na din ito ni Bid. Ayon kay Bid na binabanggit umano dito ang dalawang lugar na dating tinatawag na pen burial. Para mas malinawagan sila dito ay nagpasya si Bid na isama sila luo sa Way Village dahil may mga nalalaman din ang mga elders dito at marami ding mga sinaunang libro dito. Pagkadating nila sa terminal ay inatasan ni Bid sila yan at Zuna puntahan ang dalawang pen burials na nasa Yongzin Temple at Green Sky Nunneri. Ito ay para malaman nila ang kalagayan ng mga ito at magkikita-kita na lang sila kung may mga impormasyon na din silang makuha sa Wave Village. Pagkadating nila Luo sa Wave Village ay sinalubong sila dito ng Uncle Dingo ni Bid. Katapos ay dumiretso din sila kaagad sa chief ng Wave Village. Nang makaharap na nila ito ay dito na nalaman ni Loo na ama pala ito ni Bid. Ilang sandali lang ay ipinakita na ni Loo ang dalawang brush spirit na nasa loob ng katawan niya at hindi din makapaniwala dito ang ama ni Bid. Dahil dito ay naisip tuloy nito na magandang pagkakataon ito para makuha ang Green Lotus Brush Vestige at isama ito sa kanyang Autumn Breeze Ink Brush. Hindi inaasahan ni Bid na ganito ang gagawin ng kanyang ama kay Luo kaya sinabi ng kanyang ama na ginagawa lang niya ito para mapalakas ang Wei family. Pagkabalik niya sa kanyang kwarto ay kinausap siya ni Dingo para tutulan siya sa ginagawa niyang pangungulekta ng Seven Dukes. Gusto ni Dingo na mas pagtuunan na lang umano nila ang pagpapayaman ng kanilang nayon. Nakiusap ito na pag-isipan niyang mabuti ang kanyang mga desisyon. Makalipas ang ilang oras ay muli niyang binalikan sila Luo at Bid para pakawalan ang mga ito. Naisip niya umano na hayaan sila Luo na magdesisyon para sa kanilang sarili. Para makabawi siya sa kanyang nagawa ay sasabihin niya na lang kung ano talaga ang kapangyarihan ng pupil Markham brush. Ang brush spirit na ito ay may kapangyarihan ng propsiya. Sakali mang mawala ka sa landas na tinatahak mo ay matutulungan ka nito para ituro ang tamang direksyon. Pero sa bawat paghingi ng kasagutan sa mga tanong ay kapalit naman nito ang pagkalagas ng buhok at kung maubos na ang buhok nito ay magiging katapusan na din ito ng host. Dahil natanong ni Lo dito kung ano na ang susunod na dapat niyang gawin ay nagbigay ito ng kasagutan at ito ay isang pen burial poem. Naisip ni Bid na baka ang ibig sabihin ng pupil mark ang brush na ang pagtanggal ng brush spirit sa katawan ni Lo ang tamang paraan. Ilang sandali lang ay bigla na lang may umatake sa ama ni Bid na nagdahilan sa agarang pagkasawi nito. Sakto namang dumating dito ang kanilang katulong kaya napasigaw ito. Kaagad nitong pinagbintangan si Labid at loon na siyang may salarin sa krimen at mabilis na humingi ng tulong sa iba. Dito na naisip ni Bid ang posibilidad na up sila. Kagad silang umalis dito kaya wala nang naabutan ang mga residente ng Way Mansion. Dumating din dito si Dingo at nang malaman niya na umalis sila Labid at Luo ay ipinagutos niya na isara ang mga daanan. Kasalukuyan namang nasa Waybrush Library sila loo dahil ito lang ang lugar na naiisip ni Bid na pwede nilang pagtaguan. Dagdag pa niya ay may sekretong daanan din dito palabas ng mansyon. Pagkapasok nila sa mismong silid na pinagtataguan ng mga brush spirits ay nakita nila dito ang mga bakas na parang galing sa mga espada. Naisip nila na baka kagagawan ito ni Chin nung sinusubukan itong hanapin ang lagusan palabas. Natunto naman ni Bid ang daanan palabas pero sinarado na ito dahil dito ay ginamit ni Luo ang kanyang kapangyarihan para sirain ito. Nang malapit na sila sa labas ay nagpa siya si Bid na investigahan muna ang pagkasawi ng kanyang ama kaya dito na din sila naghiwalay. Makalipas lang din ng ilang oras ay nagkita na sila Luo at Yan sa inatutuluyan nila. Wala silang kaalam-alam na minamatsyagan pala sila ng mga taga Zog family at kasama din dito si Changqing. Misyon ng mga ito na maghiganti sa pagkasawi umano ng kanilang Master Fang Bin. Kinabukasan ng umaga ay nakasama na din nila Luo si Zhu at nagtungo sila sa Yongzin Temple. Pagkadating nila sa mismong libingan ay bigla na lang nakaramdam ng nakakatakot na presensya si Luo. Katapos ay dito na kumilos si Changqing para atikihin sila. Mabilis itong hinabol ni Zhu at nagpakita na din dito ang mga kasama ni Changqing na sila Shiju at Yiwi. Mabilis na naipasok ni Yiwi si sa kapangyarihan ng kanyang brush spirit kaya nagtaka si Yan na naging anyong ink brush na siya. Ayon kay Iwi na para makalabas dito ay kailangan muna siyang talunin sa poem interpretation at rhyme analysis. Kasalukuyan na ding inaatake ni Shiju si Luo kaya nagtataka din si Luo kung bakit ginagawa ito sa kanya ni Shiju. Sinubukan ni Luo na gumamit ng espada ngunit madali lang itong nasira. Pagkaatake ni Shiju ay mabilis siyang lumika ng armor pero nasira din ito kagad. Muling umatake si Shiju kaya lumika si Luo ng dragon para sana lumayo pero napigilan pa din siya ni Shiju. Nakaisip naman ng paraan si Yan para maisahan si Iwi at nagtagumpay siya dito Kaya di rin nagtagal ay bumigay na din si Iwi dahilan para makalabas na si Yan Sa pagpapatuloy ng labanan nila Luo at Shiju ay natamaan ni Shiju ang lapida kaya dito na nagpakita ang nila na naramdaman kanina ni Luo Inatake nito si Shiju pero napuwersa naman si Luo ng pupil markang brush na iligtas si Shiju Dahil dito ay nagtatakbo din papunta sa kanila si Yan at Iwi Nagpa siya si Yiwi na umalis na sila dito at gayon din sila luo. Ngunit walang tigil silang inatake ng kalaban hanggang sa mapagtanto nila na bumalik lang pala sila. Habang nagtatago sila ay naisip ni Iwi na makipagtulungan na kay Luo para makagawa sila ng matibay na panangga. Ilang sandali lang ay bigla na lang nagbago ang kalaban at naging parang isang monghena. na. Paulit-ulit nitong binabanggit ang pangalang Xiao kaya dito na nalaman ni Yiwi na ito si Bayan Kai na isang disciple ni Master Ji Yong. Dahil hindi alam nila Luo kung bakit ganito na lang ang galit ni Bayan Kai kay Kay ay ikwenento ni Yui ang nakaraan ng dalawa. Naging matalik na magkaibigan ang dalawa hanggang sa trinidor ni Xiao si Bayan Kai. Mas lalo pang lumakas ang spiritual power na inilalabas ni Bayan Kai at dito na may napansin si Yan sa pupil mark ang brush. Para itong nakaturo sa pen burial kaya naisip niya na baka gusto nito na lumapit sila dito. Naalala ni Yui na puno ng wang spiritual power ang pen burial na itinayo ni Master Ji Yong. Ito marahil ang dahilan kaya naalala pa din ni Bayan Kay ang mga bagay na pinagsisisihan niya. Dahil dito ay nagpasya sila na wasakin na lang ang pen burial para pakawalan ang spiritual power na nandito. Dito na din napagtanto ni Luo na kaya pala gusto ng pupil mark ang brush na iligtas si Shiju ay dahil siya lang ang pag-asa nila para sirain ang pen burial. Naiwan si Iwi para mapanatili ang barrier at sumama si Yan kina Luo at Shiju dahil magagamit ng mga ito ang kanyang kapangyarihan. Nang makalapit na sila sa pen burial ay kaagad itong inatake ni Shiju. Katapos ng ginawa niyang atake ay nagkalat ang napakaraming ink brush pero andito pa din si Bayan Kai. Ilang sandali lang ay bigla na lang may lumitaw na brush spirit mula sa lawa at katapos ay lumabas din ng green lotus brush para lapitan ito. Dito na nila nalaman na isa din sa seven ducks ang brush spirit na ito. Isinulat nito ang mga nakasulat sa Orchid Pavilion dahilan para malaman ni Yiwi na ito ang Heavenly Cloud Brush. Nang matapos na itong magsulat ay dito na dinawala ang galit na nararamdaman ni Bayan Kay at tuluyan na itong naglaho. Sinamantala naman ni ang pagkakataon na ito para kunin ang Heavenly Cloud Brush pero napigilan siya ni Mr. Shiren. Susubukan niya sana na atik-kihin ito pero naunahan siya nito. Dito na din nagpakita si Rong at kinuha na ni Mr. Shiren ang Heavenly Cloud Brush. Dito na napagtanto ni Luo na nagamit na naman siya dahil naniwala siya sa paper slip na ibinigay sa kanya sa galit niya ay inatake niya si Mr. Sheeran ngunit ibinalik lang ito sa kanya. Kagad siyang nilapitan ni Rong para tulungan siya at umalis naman na dito si Mr. Sheeran. May sasabihin sana si Rong sa kanya tungkol sa paper slip pero pinaalis niya na din ito dahil hindi na umano siya maniniwala pa sa mga sasabihin nito. Dahil dito ay wala nang nagawa pa si Rong kundi umalis na din dito. Makalipas ang ilang minuto ay nawala na ng malay sila Luo, Yan at Shiju dahil sa dami ng enerhiya na nawala sa kanila. Sakto namang dumating dito si Chang Qing at gusto sanang iligpit sila loo pero pinigilan siya ni Yiwei. Sa halip ay dinala nila ang mga ito sa Zog Mansion para dito isagawa ang pagtatanong tungkol kay Master Fang Bin. Dahil dito ay namroblema tuloy si Chang Ching sapagkat siguradong siya ang ituturo nila loo na siyang nagligpit kay Master Fang Bin. Para maiwasan ito ay nagpasya siya na puntahan sila loo sa kulungan para iligpit na ang mga ito. Ngunit pagkadating niya dito ay nagulat siya nang makita si Shijun na niligpit na sila loo. Nang nilapitan niya si Shiju ay ipinakita nito sa kanya ang wallet na nakuha umano nito kinaluo. Inakala niya na wallet ito ni Master Fang Bin kaya dito na nagtaka si Shiju dahil ni Minsan ay hindi pa naman umano niya nakita si Master Fang Bin. Katwiran niya ay dahil nabase niya umano ang pangalan sa ID pero iba pala ang nakasulat na pangalan dito. Dito na bumangon sila Luo at Yan at katapos ay pumasok na din dito sila Mr. Fei at Kiwi. Ilang minuto ang nakakaraan habang tinatanong sila Luo tungkol kay Master Fang Bin ay pilit nilang itinuturo si Chang Qing na may sala rin dito. Para mapatunayan ang kanilang pagkainosente ay iminungkahi ni Luo na gamitin ang pupil mark ang brush. Dito na sila nagplano para e-set up si Chang Qing kaya nang susubukan na nito na pumalag ay mabilis siyang pinalo ni Luo at yan. Nang magkamalay na ito ay ginamit ni Mr. Fei ang kanyang brush spirit para paaminin si Chang Qing kung sino ang pinagsisilbihan nito. Pero nang mabanggit ni Changqing ang salitang master ay biglang bumigay kaagad ang kanyang katawan. Mabilis itong nilapitan niyan para sana iligtas ito ngunit hindi gumana ang kanyang kapangyarihan. Naisip ni Mr. Fei na baka may ekstrang tabo sa loob ng katawan ni Changqing na ma-activate lang sakaling banggitin nito ang kanilang mastermind. Pagkalabas nila ng kulungan ay sinabihan ni Mr. Fei si Luo na gusto umano siyang makausap ng kanilang clan master para pasalamatan siya na madakip ang traidor sa kanila. Hindi pa pala siya nakikita nito kaya dito lang niya napagtanto na isa lang peke ang nakalaban nila dati. Nang makaharap niya na ito ay mas bata din ito kumpara sa peke kaya pala nalaman kaagad ni Chin ang pagsisinungaling niya. Bilang pasasalamat ay binigyan siya ng kahit anong kahilingan na kayang maibigay nito. Kaya sinamantala niya na ang pagkakataon na ito para magtanong kung paano tanggalin ang brush spirit nang hindi niya nakailangan pang masawi. Pero wala din palang alam dito si chiefly at pinayuhan lang siya na magpunta sa Green Sky noon Neri. Alam din ito na siguradong marami na ang maghahabol sa kanya kaya binalaan din siya na magingat sa Deathbrush Scribe. Ito ay dahil kahit sa pinagsamang puwersa ng Zog at Wei family ay hindi pa din nila maubos ang mga ito. May impormasyon din na nagsasabi na ang ginawa dati ni Mr. Sheeran ay may kinalaman sa Deathbrush Scribe. Isang gabi ay tinawagan si Luo ni Bid para paalisin na sila dito at magkikita na lang umano sila sa Green Sky noon Neri. Narinig ni Shijo ang kanilang usapan at gusto umano nito na tulungan sila na makalabas dito. Ito pala ay dahil nalaman umano ni Mr. Fay na nasa Green Sky Nuneri ang ibang traidor ng Zog family kaya pupunta dito sila Mr. Fay. Ngunit ayaw siyang pasamahan nito kaya gagawa na lang siya ng paraan para makapunta dito at bigyan ng parusa ang mga traidor. Natuwa naman dito si Luo at kaagad nilang pinuntahan si Yan. Nang lalabas na sana sila sa gate ay nandito pala ang bagong chef ng Zog family na si Chow para pigilan sila. Mabilis silang tumakbo palabas pero nabalik lang din sila sa loob. Nalaman nila na may kapangyarihan pala si Chow na balik teren ang kanilang lokasyon kaya kahit nasa labas na sila ay bumabalik pa din sila sa loob. Dito na sila nag-isip kung ano ang gagawin nila para makalabas dito. Nakaisip ng plano si Luo at ito ay maghiwa hiwalay sila. Bagamat na ibalik pa din ni Chow sila Luo at Shiju ay nawala naman sa kanyang paningin siya na nasa likod na pala niya. Matagumpay silang nakalabas dito at kaagad na bumiyahe patungo ng yung Joe nang sasakay na sana sila ng taxi ay nakatanggap ng tawag si Luo mula kay Bid. Nalaman niya na kasalukuyan pala itong nasa yung Joe Hospital dahil nagtamo ito ng matinding pinsala. Dahil dito ay pinone niya na lang sila yan papuntang Green Sky Nuneri at susunod na lang siya. Pagkadating niya sa hospital ay naikwento sa kanya ni Bid ang lahat simula ng investigasyon nito sa Way Mansion kung saan natuklasan niya na may ginagawang panunuhol ang kanyang uncle sa ibang mga elders. Akala niya nung una ay may koneksyon din ito sa Zog Family ngunit nang sinundan niya ang Brush Burial Scribe ng Wei Mansion ay natuklasan niya na nakipagkita ito sa Brush Burial Scribe ng Zog Family Narinig niya na pinag-uusapan ng mga ito ang kanilang master kaya naalala ni Luo ang nabanggit ni Changqing bago ito masawi Dahil dito ay naisip nila na nagsama-sama pala sa iisang grupo ang mga traitor ng Zog at Wei Family Pagkadating naman nila yan at Shiju sa Green Sky Nuneri ay nakita nila dito sila Mr. Fay at Iwi kaharap ang mga tridor ng Zog family na sila Yiman at Chun. Biglang sumugod si Iwi pero naunahan siya ni Chun. Ilang sandali lang ay may biglang dumating dito na parang isang halimaw. Ito pala ay si Zing at pagkaatake nito kay Mr. Fei ay naunahan ito ni Mr. Fay. Muli itong bumangon at nagpatuloy ang kanilang laban. Ilang sandali lang ay nakita ni Mr. Fay na kinokontrol ito ni Chun kaya si Chun na ang kanyang pinunterya. Pero hindi siya nagtagumpay na mahila ang brush spirit nito dahil mabilis na nakalapit sa kanya si Zing. Nang umatake ito muli ay naunahan niya ito ngunit bigla naman siyang inatake ni Yiman. Sila naman ngayon ang naglaban kaya napilitan na si Shiju na sumali na din. Pero mabilis na ginamitan ni Chun si Mr. Fay ng kanyang kapangyarihan kaya hindi nakapalag sila Shiju. Nang maging abala si Iman kay Mr. Fei ay dito na ginamit ni Shijo ang kanyang kapangyarihan. Dahil dito ay napatras nila sila Iman pero bigla namang umatake kay Yan si Zing. Habang nilalabanan ito ni Yan ay nilalabanan naman ni Shijo si Iman hanggang sa mapatras sila papunta kay Mr. Fei. Pagkaatake nila Iman ay biglang dumating dito si Luo at napigilan ang mga ito. Nang makipag-apir si Luo kay Yan ay nagtakas si Yan dahil parang may iniabot sa kanya si Luo. Nang maghahanda na sana sa pag-atake sila Luo at Shijo ay bigla namang umatake si Yiman sa kanila. Alam ni Iman na kayaan dito si Luo ay para tanggalin sana ang mga brush spirit sa loob ng kanyang katawan. Kaya kung ibibigay niya umano ang mga ito kay Iman ay hindi nito ililigpit sila yan. Dahil wala nang iba pang pagpipilian si Luo ay pumayag na lang siya sa gusto ni Iman Pinasama siya nito sa back palace at pagkadating nila dito ay pinagamit sa kanya ang pupil markang brush para i-activate ang four stone dragons. Sa pamamagitan nito ay nagawa niyang mabuksan ng Waisu Fantasy. Pinapasok siya dito dahil dito niya umano pwedeng tanggalin ang mga brush spirits. Nang pumasok na siya dito ay natawa sila Chun dahil nagsinungaling lang pala ang mga ito. Alam pala ni Iman na aatakihin siya ng mga gatekeeping dragon dito na siyang magdadahilan sa kanyang pagkasawi. Ilang sandali lang pagkapasok niya dito ay hinarap na siya ng mga dragon. Pero biglang dumating dito ang isang monghe na tinawag siyang Libay. Nagpakilala itong si Waisu pero katulad umano niya ay hindi din siya ang eksaktong Waisu. Pagkapasok nila sa tahanan nito ay binigyan siya ng maiinom na nagpagaling sa kanyang mga sugat. Katapos ay dito na nila napag-usapan ang pakay ni Luo dito. Nabanggit ni Waisu na lahat umano ng nagtangkang pumasok dito ay pare-parehong niligpit ng mga dragon. Kaya napagtanto din kaagad ni Luo na plano talaga ni Laiman na ipaligpit siya sa mga dragon para siguradong makukuha ng mga ito ang dalawa niyang brush spirit at ang brush spirit ni Waiso. Nakiusap siya kay Waiso para gamitin sana ang brush spirit nito dahil baka matalo niya si Laiman sakaling may tatlong brush spirit na siya. Ngunit ayon kay Waiso ay wala umano siyang brush spirit. Bagamat sinubukan ng may-ari ng brush burial na alukin siya na gawing brush spirit ang kanyang kaluluwa ay hindi siya pumayag dito. Sa halip ay nilikha niya ang Waiso Fantasy at ginamit ang kanyang kaluluwa para bantayan ito. Ilang sandali lang ay napansin ni Luo ang mga dahon na may mga cursive writing song. Alam niya na sumusulat din ng mga cursive writing song si Libay kaya nakiusap na lang siya kay Waisu na tulungan siya na intindihin ito. Dahil baka umano sa pamamagitan nito ay magagawa niya ng talunin si Layman. Habang hinihintay ni Layman si Luo ay naisipan ni Chu na lapitan muna si Shiju. Nang hahawakan niya na sana ito ay bigla na lang siyang sinipan niyan Ginamit pala niya ang prayer bead na ibinigay kanina ni Luo kaya nakawala siya sa kapangyarihan ni Iman At dahil may magagamit na siyang kapangyarihan ay kagad niya itong ginamit kina Shiju at Mr. Fay. Nakipaglaban ulit sila sa mga ito habang hinihintay nila na makalabas si Luo Ilang sandali lang ay nagawa ni Iman na malagyan siya ng kanyang kapangyarihan Sinamantala niya ang pagkakataon na ito para naman atikihin si Mr. Fay pero mabilis itong sinang ni Kagad na lumapit sa kanila si Shiju kaya nakiusap si Yan dito na iligtas umano nila si Luo. Pagkasugod nila Yiman sa kanila ay dito na lumabas si Luo mula sa Waiso Fantasy. Hindi makapaniwala si Lachu na buhay pa din siya at nararamdaman naman ni Mr. Fay ang Zen Heart. Sabay-sabay na sumugod si Layiman kaya gumamit si Luo ng cursive writing song para tapatan ang mga ito. Pinilit ni Zing na umatake pero hindi siya umubra sa lakas ni Luo. Walang tigil namang umatake si Layiman at Chun pero nasanggalang itong lahat ni Luo. Hanggang sa siya naman ang umatake at hindi na nakapalag pa mga ito sa sobrang lakas ng kanyang atake. Pagkababa niya ay kagad niyang nilapitan si Yiman para tanungin ito kung sino ang kanilang mastermind. Ngunit nangyari din dito kung ano ang sinapit ng ama ni Bid kaya nang makita ito ni Chun ay mabilis siyang tumakas. Bago pa ito masawi ay nabanggit pa nito ang pangalang Hansang. Nang nilapitan niyan si Zing ay dito na naalala ni Luo ang pangalan na nabanggit ni Mr. Ju nung bumisita ito dati kay Zing nung nasa hospital pa ito. Dahil dito ay muli din niyang naalala ang mga nabanggit na mga taong nakilala niya simula nung makuha niya ang Green Lotus Brush Vestige. Kaya nalilito na tuloy siya sa mga nangyayari sa kanyang buhay. Dito na nagtatapos ang huling episode ng Spirits in Chinese Brushes. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ay huwag kakalimutan mag-like at mag-subscribe na din para malalaman mo kaagad kung may bago akong video. Maraming salamat sa panonood at shoutout na din kina